What is up guys? This is Poy. Welcome back sa channel. So for today's video, wag muna tayo mag-unbox ng smartphone or mga earbuds dahil mag-unbox tayo ngayon ng PC gaming peripherals. Alright, so this is from the company Machenike. So nagsend sila sa atin ng items ng wireless mouse and isang mechanical keyboard. Check natin guys kung sulit tong mga to. Alright, so wag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Okay, so unahin na muna natin itong mga wireless mouse. So yung sina nila sa ating model is yung Machenike M7 wireless mouse. So kung makikita natin yung box, ayan. Okay, so kung titignan nyo guys ng maigi, halos pare-pares lang yan pero magkakaiba sila ng version. Meron tayong smart version, isang play version, at isang elite version. So konting suggestion lang sa Machenike, gawa nila ng text dito guys. For example, itong box na to is meron siyang smart version. Then ito meron siyang play version, and then this one elite version. Pero okay lang naman yun guys kasi nakalagay naman siya dito. Yun nga lang, naka-Chinese text siya. Pero sa pagkakaalam ko kapag sa mismong Lazada ka nila bumili, English na yung makikita natin dito. Alright, so unbox na natin itong mga to at i-explain ko sa inyo kung ano yung pagkakaiba ng mga to. Okay, so ito na sila. Kung titignan natin guys, halos pare-pares lang sila ng design. Pero may konting pagkakaiba dyan, okay? Alright, so ito yung close-up ng Machenike M7. So meron tayong dalawang color combination, gunmetal and color black. So yung design na ginawa nila dito is inspired by racing car. Para sa size ng mouse na to, okay siya para sa akin. Good siya for any kind of grip. So ako kasi madalas lang ako palm grip lang. Pero kung meron mga player dyan na sanay sila sa claw grip, para sa akin guys, okay lang din yung size niya. For the design, nagustuhan ko yung simplicity and yung uniqueness ng shape nitong mouse na to. Para sa mga button, nandito yung left and right click natin. And then sa middle part, andito na yung scroll wheel. Napansin ko lang dito guys, yung texture ng rubber dito is para siyang gulong ng sasakyan. Katabi naman natin guys is yung DPI button. And then sa left side, yung forward and back button. At both side ng wireless mouse na to is meron siyang rubber grip. Maganda yung ginawa nila dito para mas mahawakan natin at makontrol natin na maayos itong mouse na to. At dito naman sa ilalim guys, meron tayong makikitang tatlong skate pad. Andito din yung branding na Machenike and yung kanyang model. Meron pa tayong dalawang makikitang button dito. Sa left side, ito yung on and off switch. At meron siyang additional guys for power saving mode. Tapos sa right side, ito yung adjustment ng rate. So meron tayong 125Hz, 250Hz, and 550Hz. So iba-iba to guys, depende sa version na kukunin mo. And then sa likod ng mouse na to, dito natin makikita yung 2.4 GHz receiver. Tapos sa harap naman, makikita natin dito yung USB-C port. Yes, isa sa advantage nitong mouse na to is USB-C na siya. Gamit ko kasing mouse ngayon is yung Logitech G502 Lightspeed. And medyo na-disappoint lang ako kasi micro USB pa din yung ginagamit ko dito. Compare natin sa mga Machenike mouse na to na USB-C, plus point to para sa akin. Okay, so explain ko lang sa inyo yung pagkakaiba ng Smart Play Elite version pagdating sa appearance. Isa lang naman yung kanilang lighting. Sa Smart version, meron lang tayong single color at nag-iiba-iba to kapag nagpapalit tayo ng DPI. Meron tayo dito sa may front part and sa back part and dito sa may scroll wheel. Para naman sa Play version, again meron tayo sa front, sa back, dito sa may scroll wheel and dito sa may bottom part. Pero same lang siya sa Smart version, single color lang siya at nagpapalit lang siya ng kulay kapag nagpalit tayo ng DPI. And para naman sa Elite version, ito yung isa din sa binibili natin dito. RGB lighting na siya. So meron siya dito sa front, meron din sa likod, sa may scroll wheel, at dito sa bottom part. So yun lang naman yung pagkakaiba ng mga to pagdating sa appearance. Pero kung talagang RGB lover ka, dito ka na sa Elite version. Okay, so pag-usapan na natin yung pagkakaiba naman ng specification ng bawat version na to. Para sa mode, lahat ng version na to guys is pwede natin siyang gamitin as wireless. Ang pinagkaiba lang guys, si Elite version is pwede natin siyang gamitin as wired. Para naman sa sensor nito, yung Smart version is meron siyang PMW3212. Play version is meron siyang PMW3212. At para naman sa Elite version, meron siyang PMW3335. Sa DPI naman, yung Smart at Play, pwede natin i-adjust yung DPI hanggang 2,400. While si Elite version naman hanggang 16,000 DPI. Para naman sa switches, from Smart, Play to Elite, meron silang Omron switches.
Pero yung Smart version is meron lang siyang 10 million clicks, while si Play at Elite version meron siyang 20 million clicks. At yung sinasabi ko sa inyo kanina na magkakaiba sila ng return rate. So yung Smart at Play version natin, meron tayong pagpipilian na 125Hz up to 500Hz, while si Elite version naman is 125Hz up to 1000Hz. Meron din silang pagkakaiba sa battery. Si Smart version is meron siyang 6000 mAh battery, while si Play at si Elite version meron silang 1000 mAh battery. Nabanggit ko sa inyo yung main or yung personal mouse ko ngayon is yung Logitech G502 Lightspeed. Wala akong masabi dahil sobrang ganda, sobrang responsive niya kapag ginagamit ko siya while gaming or sa productivity. Now para naman sa Machenike M7 wireless mouse, wala rin naman ako naging problema dahil sobrang responsive nila from Smart to Elite version. Accurate naman sila at hindi mo na mapapansin na yung gamit mo pala is wireless mouse. So anong version ba ang dapat sa'yo? So kung light gaming ka lang at more on browsing ka lang at productivity, pwede na sa'yo itong Smart version. Now kung medyo hardcore na ng konti yung nilalaro mo at hindi mo afford itong Elite version, consider this Play version. Pares lang naman na merong 1000 mAh battery to tulad ng Elite version. Yun nga lang, malilimitahan lang tayo ng return rate dito kasi hanggang 500Hz lang siya. At para sa DPI is meron lang siyang 2400. Well, hindi na ako siguro aabot doon kasi yung ginagamit ko lang madalas is 1600 DPI eh. So okay na to guys for gaming. Ngayon kung RGB lover ka at yung setup mo is RGB, dito ka na sa Elite version. Hindi lang RGB pinag-uusapan natin dito, pati na rin sa performance. Kasi unlike dito sa Smart at Play, umaabot yung DPI nito hanggang 16,000. At ang pinaka-advantage nito guys is yung return rate kasi umaabot siya ng 1000Hz. Not only that, kasi itong version lang na to ang pwede natin gamitin ng wireless and wired. At kung ikaw naman ang tatanungin ko, ano sa tingin mo yung perfect version para sa'yo? Ito bang Smart, ito bang Play, or itong Elite version? Comment mo sa baba, pag-usapan natin yan. Okay, so proceed na tayo sa next item natin which is itong Machenike K7 mechanical keyboard. Alright, so check na natin agad itong K7 mechanical keyboard and let's see what's inside the box. Okay, so upon opening the box, makikita na natin dito yung ating user manual and yung ating keycap puller. And then yung mismo mechanical keyboard. And okay, so maganda siya guys ha. Gold plated na USB-C cable. And that's it guys, yun yung laman ng box. So check na natin tong K7 mechanical keyboard. Alright. Isa itong 87 keys or yung mas kilalang TKL na layout. Itong layout na to is meron pa rin siyang arrow keys pero wala na siyang number pad. So again for the design ang ganda niya. So meron tayong combination again of two colors. Yung gunmetal niya and yung black. For the design at build quality nitong K7 mechanical keyboard, gustuhan ko yung layout niya guys at yung design na. So check natin guys kung meron lang siyang flex. Medyo, meron siyang konting bend. Pero hindi mo naman siguro gagamitin tong keyboard na to pang ganun, no? Approximately meron siyang 730 grams. So medyo lightweight ng konti. This mechanical keyboard is wireless via Bluetooth. Pwede siya sa Mac, Windows, and mga Android device. And then pwede rin tayo makapag-connect ng tatlong device at the same time. So kung keyboard warrior ka at talagang kailangan mo ng different platform, okay to kasi isang keyboard na lang gagamitin mo sa iba't ibang device. Para sa mga switches, meron tayong 4 na pagpipilian. Pero yung nasa akin ngayon guys is yung black switch.
Meron pa tayong pagpipilian which is yung blue switches, T switches, and yung red switches. Kung sakali naman nagsawa ka na dito sa switch na to at gusto mo magpalit ng iba, hindi mo siya agad mapapalitan kasi hindi ito hot swappable. So yun lang isa sa pinaka downside nitong keyboard na to. And then para naman sa mga keycaps, ABS plastic yung material niya. And then yung mga legend niya is printed ng double shot. ABS material na keycaps, ito yung mga katagalan na nagkakaroon ng grease o parang ma-oily. Or kapag matagal na natin siyang ginagamit is parang nagtuturn na siya into glossy type na keycaps. Sa baba ng keyboard na to meron tayong dalawang rubber pads. At meron din tayong adjustable fit at meron siyang rubber sa taas. Ito naman guys para makuha natin yung gusto nating angle or para hindi siya nakakangawit kapag nagtatype. Sa part na to guys makikita na natin dito yung USB-C port. And then sa kabilang side meron tayong switch na makikita dito for Windows and Android and then Mac and iOS. Sa tabi naman nito is meron tayong another switch. Pwede natin siyang i-toggle for cable or Bluetooth. And then sa pinaka-corner ng keyboard na to, meron tayong makikitang roller. So dito natin ina-adjust yung lighting effect. At ito naman yung iba't ibang klaseng lighting effect na makikita natin dito sa keyboard na to. For the battery naman guys, itong keyboard na to is meron siyang 2000 mAh capacity. Pwede natin siya magamit ng 5 hours ng tuloy-tuloy. Okay, so for me, okay din tong keyboard na to Number 1, nagustuhan ko yung design niya. Minimal yung dating niya na may pagkahalong gaming na dating. Pinaka nagustuhan ko sa mga Machenike items na nireview natin ngayon is yung kanyang kulay. So I think halos lahat yata ng item nila is combination siya ng gunmetal, which is para sa akin maganda yung kulay na yon. And that's it for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood at nakatulong tong video na to kung naghahanap ka ng PC gaming peripherals na hindi masasaktan ng bulsa mo at talagang maganda yung specification ng mga to. Again, kung gusto nyo i-check itong wireless mouse na to at itong mechanical keyboard, mag-iwan na lang ako ng link dyan. Yun yung kanilang official store. At take note guys, hindi lang mouse at keyboard ang binibenta nila. Meron din silang mga binibentang bags, flash drives, laptop stand, PC case. At ang isa sa pinakagusto kong subukan, yung Machenike laptops nila. At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng video, pinapaya ko na sa iyo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell. Para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice! Keep dancing with the devil, but he doesn't